Hi! Hi! Wala yung signal. Dito ako sa loob ng bahay. Wala yung signal. Kaya nawawala. Dito ako sa... Mainit. Sobrang init. Grabe init, oh. Mahirap nga signal. Kasi mahangin. May ginagawa mo, Delphine? Ulo. Magluto. Di ako magluluto. Ito, sa isa. Kala ko mag-iilis ka. Nawawalang signal pag umahangin. Ano ba yan? Ano lang ako, 30 minutes siguro kasi yung signal mahirap. Wala yung signal pag humahangin eh.
Magkano ba yung ano? Yung pinakita mo sa ikot na naman, ikot na naman. Ikot, ikot. Tamsak ko. Sana maanuhan na ako ng pin ni Google. Kasi ano, 14 na yung ano ko sa AdSense. Kaka. Asan na signal yan? Ingay pati sa kabila. Yan mo, init-init. Tanggalin natin yan. Init-init, oh. So, pinuanubag. Hanggang ano lang, 30 minutes lang ako. Tama na. Thank you. Bye-bye.